Hello guys, magandang umaga, magandang hapon, magandang gabi sa inyong lahat dyan mga kababayan, Luzon, Visayas at Mindanao, pati na dyan sa abroad, sa mga Filipino community dyan. Mega love shoutout sa inyo lahat dyan. Ngayon po ay magluluto tayo ng pork menudo. Ayan, ito po mga ingredients kung napapansin nyo. Meron tayo ditong of course yung ating pork or baboy. Meron tayong liver, ayan, atay ng baboy. So, meron tayong hotdog, green peas, bell pepper, at meron tayong sibuyas bawang. Meron tayong carrots at saka patatas. Ayan. Gagamit din po tayo ng Knorr seasoning, soy sauce, konting bechin lang, optional lang to guys. So ayan guys, at yung paminta guys. So ayan, mag-start na tayo guys. Ito po guys, yung ating gulay ay ano muna natin yan ng bahagya, ipiprito natin ng bahagya yung mga gulay. Okay? At mag-uumpisa na tayo mag-saute guys. Okay po. Welcome po sa aking live. Mega love shoutout sa inyo lahat dyan. Sherbal Ayala, mega love shoutout. Sherbal, ayan luto tayo Sherbal. Ayan. Ayan guys, nasabi ko ng lahat ng ingredients guys. Mag-start na tayo guys Ayan guys, iinitin na natin yung kawali guys Lalagyan natin ng asin yung ating baboy. At i-mix lang natin. Kalimutan natin sabihin guys, gagamit tayo ng tomato sauce. So ayan guys, kumukulo na yung ating mantika. Tayo ay iprito na natin ng bahagya yung ating
gulay. Memory Joy, may jacket ka na? Memory Joy, may jacket ka na? So, set aside muna natin to, guys.
Ayan guys, mag-susutay na tayo guys. Unahin natin yung bawang. Yung mantika natin ginamit, yun din yung ginamit natin dito sa pagprito ng ating gulay. So, sunod na natin yung ating sibuyas. Pag naamoy nyo na yung aroma ng bawang at golden brown na siya. Sabay na natin yung bell pepper. So, pagkatapos natin i-saute ng bahagya, ay set aside natin. I-prito natin bahagya yung ating baboy. Buena Kudal, mega live shoutout sa iyo dyan. Buena Kudal. Maraming salamat sa patamsak mo dyan. At sa paharang mo dyan. Thank you, thank you. Buena Kudal. Emring Joy. Lahara. Mega live shoutout sa iyo dyan. Maraming salamat sa patamsak mo dyan. Ayan, Sherbal Ayala. Sabi niya good evening sa lahat ng mga papasok. Ayan, pasok na kayo guys sa aking live. Ayan, mega live shoutout sa inyo dyan. Wow, si Rene Squirrel. Ayan, si Rene Squirrel guys, pa-support naman guys. Tia Jane, mega love shoutout. Handens channel ng Payaman, Tamsak Kuya Kaluto. Ayan, maraming salamat ka Handens sa yung patamsak dyan. Thank you, thank you. Handens channel ng Payaman. Mega love shoutout. Ayan, lalagyan na natin guys ng ating pamintang pino para habang nakasalang at maganda na yan, malasa na yan. So ayan, lalagyan na natin ng pamintang pino, black pepper. So halo-haloin natin para ma-mix natin yung ano. So ayan guys, pag nakita nyo nagmamantika na guys, napiprito na natin sa sarili niyang mantika. So susunod na natin yung liver, yung atay ng baboy.
So mga 1 minute pa guys. Handens Channel, mega love shoutout sa dyan. Handens, maraming salamat sa pagpunta sa aking live. So ayan guys, medyo nag-reduce na yung ating mantika guys. So ilalagay na natin guys yung ating atay or liver ng baboy. So, huwag na natin patagalin guys kasi titigas yung ating atay. So, ayan. Susunod na natin yung hotdog.
Lalagay na natin yung green peas, guys. Ayan guys, oh, pwede na, oh. Ayan. Konti pa guys. Hindi pa kompleto. Bango na guys. Mega love shoutout sa dyan, Handens Channel ng Payaman. Mega love shoutout. Maraming salamat, Handens. Kerbal Ayala, mega love shoutout. Emring Joy. Buena ko dahil. Okay, ilalagay na natin yung ating sinutay na sibuyas, bawang, bell pepper guys. Lalagay na tayo ng Knorr seasoning. Ayan. Teng, teng, teng. Ayan, oh. Lalagay din tayo guys ng soy sauce. Toyo. Ayan. Mga 2 spoon lang, tablespoon. Bango. Ayan, oh. Panalo na naman to, boy ka, ma. Makakarami na naman tayo ng mapapa-extra rice kayo dito, guys. Buena Kodal, mega love shoutout sa iyo dyan. Sabi niya, Handens, mega love shoutout. Sabi ni Buena Kodal. Ayan na guys, oh. Parang pwede na to, oh. Ayan, wala pang tomato sauce yan, oh. Lagyan natin ng konting bechin. Ayan guys. Optional lang to guys. Ayun, lalo natin pasarapin guys. Meron lalagay tayo ng konting sesame oil. Lalo natin papabanguhin. Ayan, no? So ngayon guys, lalagay na natin ang tomato sauce. Ito, panalo to. Taob na naman ng ano nito, kaldero. So pagkatapos natin ilagay ang sauce, hinaan lang natin ng bagya para hindi masunog ang ilalim. So, halu-haluin nyo lang. Ayan. Puti-putin. Shake, shake, shake. So, ayan guys. Pagkatapos, ilalagay na natin ang gulay. So, yung ating prinito na natin ang bahagya ito. Panalo.
Ayun, oh. So, lagyan natin ng konting ano. Lagyan natin konti ng water. Ayan, medyo malapot. Ayan, sakto lang yan. Panalo to, boy, come. Ano kung makakabaong ka nito, boy, come ah. Kabaong ka ba nito, boy? Boy, hanggang. Oo, siyempre. Ayun, oh, konting ano na lang to. Konting kulo na lang, oh. Yak. Panalo. Ayan guys, titikman na natin guys ha. Panalo. Panalo guys. MJ Vlog. Naglalagay sa shoutout sa dyan, MJ Vlog.
Don't you think it's time for a change? Ayan, may jacket ka na, MJ. I gotta get healthy. First, I'm making myself a beautiful fresh breakfast instead. Or rather. Or rather. Or rather. NYMP, may kalab shadow sa'yo dyan. Maraming salamat sa patamsak mo dyan. Yes, minudo to guys. Sarap oh. Ayos na to guys, mga 2 minutes na lang to guys. Ayan, kain na tayo guys. May kalab shoutout sa inyong lahat dyan. Maraming salamat sa nagpunta. Ayan, NIMP TV. Ayan, may kalab shoutout sa inyo dyan. NYMP. Yes, kanin na lang. At luto na rin ang kanin natin. So ayan guys, luto na to, papatayin na natin guys. Ayan. So habang pinapainit pa natin ng konti dyan sa ating kalan. So may galab shoutout sa inyong lahat dyan. Shoutout sa ating kababayan dyan sa ating sa Gubatnon kami group. Ayan, Gubat Sorsogon. Sa United Bicolanos Worldwide, Batch 89 Gubat National High School. Sa Team Blessing, Team Payaman, Chivers, Bro Cha, at Blessing, at kay Tatay Aweng ng Pinoy Core. Ayan, may galab shoutout sa inyo dyan. At sa ating mga viewers sa ibang bansa, ayan, sa mga subscribers, viewers, sa mga ano natin. Maraming salamat guys. At kay Manay Eds Cooking, ayan, mga OFW Filipino community. Diyan, ingat kayo dyan. Okay? Maraming salamat sa pagsuporta sa ating mga channel. Okay guys? So, magpi-plating na tayo guys. May Mix Vlog, tamsak. Thank you, May. Sarap, sabi niya.
Jocelyn Channel, mega love shoutout sa dyan. Maraming salamat sa patamsak mo dyan, guys. Ito na, luto na yung ating menudo. Ayan, guys. Sa mga hindi nakaumpisa ng ating video, nandun po sa unahan ng ating mga ingredients. Ayan po, guys. Luto na. Tapos na ang ating nilutong pork menudo. Jocelyn Channel, mega love shoutout sa dyan. Maraming salamat. Jocelyn Channel ng Payaman. Gulat na.
Dapat ate, na-open mo yung cellphone mo. Jojo. Para tinggal, yung biker. Ang mga subscriber. Yung channel. Yung mga subscriber mo. Subscribe mo na lang yung pa. Tapos, dito yung mga in-interview ka dyan ba naman na kayo. Estudyante grade 7. Maraming akong hinihin, hindi ko pa na sumupot ko na sabi ni Romy. Kasi si Romy pinangalaman ko. Sabi niya,
Hindi mo kaya mo kaya mo sa sendo kasi siya Sino? Sino ba mga pambata? Ano naging aldan? Bigyan mo ako ng bigyan ko sa pamangkin ng Nagbigay ko ng Ay, lumabas na eh. Pulbol. Pulbol ka. Malupit. Pulbol na. Oo, ganun. Nasalin. Parang hindi mo nabigay sa Trinidad. Gusto rin yung sintad. Ako lang ang siguro ko. Paano yun? Pagkabigyan. Ayun pala yung tinitiktok ng mga plastic. Sarap ng ice cream. Ito parang hindi na ito advance. Ito ulit na tayo. Don't worry about that because I have power over it. Increase the melodic for daily treatments with care, knowledge, and emotion. Every strand is fair and new. Intense damage recovery. I think so. You want to improve? Have your son serious? It's the virus. With the New Zealand pill, vitamin
Ayan, mag-end na po ako guys. 1 minute na lang guys. Tapusin ko lang yung 1 hour. So ayan guys, tapos na yung ating minudo, pork minudo kanina pa. So tinapos lang natin yung 1 hour. So ayan. So ayan, 7 seconds. So ayan guys, maraming salamat guys sa pagpunta sa live ko guys. Maraming salamat. Magalang shoutout sa inyo dyan. Thank you Nita Bustanan, Sherbal Ayala. At kay Handens, Jocelyn Channel. Kay Buena Kudal, maraming salamat guys sa inyo. Thank you so much guys. Mag-end na po ako. God bless us all. Thank you. Bye. Ito eh.